So, 24 marks beat challenge. So, try ko lang tong piece ko. Sana magustuhan nyo. So, shoutout nga pala sa girlfriend ko, sa Arian sa Batanga. I miss you and I love you. So, start na natin. Zap! Heartbeats. 24 para aking sisimulan, mga salitang aking bibitawan, aking ipapaulan. Ngayon kayo ay makinig para inyong matandaan, upang sa next na botohan, alam nyo na ako sino dyan. Maraming bukal ang kalooban na gustong tumulong lang, dahil sa kismis ng iba sila pa ang nabibing gustong tumulong ng tao, kahit ito ay delikado. Pero dumating sa punto na sila pa ang natalo. Pilipino nga naman kaya sabi ay di sila, pero di nila alam taong ngayon dasal na lang. Kinain mong sardinas, bukas wala na yan. Ayuda ng gobyerno ibigay nyo na sa bayan. Mission action nga naman kaya hirap kabulin nyo. Wag mo nang sabihin quarantine ang dahilan, mga nasa bayan natin na nag-aantay sa'yo. Kaya please naman tumulong ka sa bayan mo. Sobrang hirap ng problema na pumasok sa ating buhay, pagkain at pera, pati na rin ating pamumuligin din sana ang aming mga panalangin. Humingi ng konting tulong upang kami makakain bago po ito tapusin.